Narito ang nangungunang limang pinakamayamang relihiyon sa mundo. Simbahan ng Scientology. Ang Church of Scientology ay nakatuon sa pagtataguyod ng sistema ng paniniwala ng siyensya. Itinatag ni L. Ron Hubbard ang relihiyon noong 1952, isang spin-off mula sa kanyang self-help program na tinatawag na Dianetics. Gumagawa ang relihiyong Scientology sa pamamagitan ng mga subscription kung saan ang isang miyembro ng simbahan ay umakyat sa ranggo sa loob ng simbahan sa pamamagitan ng pagbabayad ng kinakailangang bayad. Ito ay isang hindi pangkaraniwang pag-setup para sa isang organisasyong pangrelihiyon, ngunit umapela ito sa maraming mga kilalang tao sa mundo. Nagkakahalaga ng maraming miyembro upang umakyat sa mga ranggo. Ang mga bayarin sa pag-sign up ay nakakatakot, ngunit inaalok kanila ng kadalisayan ng katawan at kaluluwa kung manatili ka rito habang nagbabayad ka maaari mong itaas ang mga ranggo ng simbahan na kumita ng iyong higit na respeto at kadalisayan. Tiyak na isang mabuting paraan iyon upang kumita ng pera para sa simbahan. Hudaismo. Ang mga Hudyo ay matagal nang naiugnay sa kayamanan. Ang mga nagsasagawa ng Hudaismo ay sinasabing nagtipon ng pinakamaraming yaman sa lahat ng mga naniniwala sa mga relihiyon sa buong mundo. Ito ay hindi stereotype profiling, dahil ang mga Hudyo ay kilalang bihasang sa mundo ng negosyo. Kahit na ang Hudaismo ay monotista, hindi ito homogenous dahil mayroon itong maraming magkakaibang pananaw. Ang pinakamalaking daloy at paggalaw ay ang Rabinak Hudaismo, Orthodokong Hudaismo, Konserbatibong Hudaismo at Reform ang Hudaismo. Bukod sa sariling bayan sa Israel, ang mga kasapi nito ay mayroon ding sapat na pang-ekonomiya sa Estados Unidos upang makabuo ng isang malakas na lobby na maaring maka at may ba ang mga desisyon ng mga namumunong pampulitika. Episkopalian. Ang Episcopal Church ay itinatag sa Estados Unidos noong 1785 at sinubaybayan ang mga pinagmulan nito sa Church of England sa mga kolonya ng Amerika. Nahati ang iglesia mula sa Anglicanism bilang klero ng Church of England na pinanumpa sa katapatan sa British Monarch. Bukod sa Estados Unidos, umabot ito sa iba markang at ibang mga bansa sa buong mundo ang mga miyembro nito ay marahil ang pinakamahusay sa mga bansang iyon, at nag-aambag ito sa kayamanan ng relihiyon. 2. Islam Ang Islam ay isang monotheistic religion na isa sa pinakamabilis na paglaki sa buong mundo. Karamihan sa kayamanan ng relihiyon ay naitala sa pagkakaroon nito sa karamihan ng mga nangungunang mga bansa na mayaman sa langis sa planeta ang gitnang silangan hindi lihim na ang ilan sa mga pinakamayamang bansa sa mundo ay nasa maliit na lugar ng gitnang silangan. Ang upuan ng Imperyo ng Langis, ang gitnang silangan ay naging isang simbolo ng kayamanan sa loob ng maraming taon ngayon. Sa pagiging nangingibabaw ng Islam sa rehiyon na iyon, gayon din ang pagganyak sa likod ng kung bakit ang relihiyon ay bilang dalawa sa rundown na ito ang Islam ay walang anumang batas laban sa pag ng yaman, at ang isang malaking bahagi ng mga Muslim ay napupunta sa yaman. Simbahang Romano-Katoliko Ang simbahang katoliko ay itinuturing na pinakamayamang organisasyon sa buong mundo. Maari mong sabihin na ito ang pinakamalaking lakas sa pananalapi sa planeta. Kaya, anuman ang iyong mga saluobin sa relihiyosong aspeto, kailangan mong humanga sa sheet ng balanse. Ang kanilang operating budget ay nasa daan-daang bilyong dolyar na mas mataas kaysa sa ilan sa mga pinakamalaking kumpanya sa buong mundo. Dahil marahil ang pinakatanyag na pangkat ng relihiyon sa buong mundo, ang Iglesia ay kapwa may pananalapi at pisikal na ipinagkaloob. Hindi talaga nakakagulat na ang simbahan ay umakyat sa tuktok ng mga pinakamayamang relihiyon sa buong mundo. Ito ay dahil sa ang katunayan na iyon ang pinakamaraming populasyon na sekta ng relihiyon sa planeta ang kayamanan ng simbahan ay nakasalalay sa kasaysayan nito, mula sa hindi mabibili ng salapi na mga piraso ng sining hanggang sa pangunahing real estate ng turismo, ang relihiyon ay nakapagukit ng isang pare-pareho na kita na umaakit sa bilyong malakas nitong pagiging miyembro. Ang simbahang katoliko ay nagmamayari ng ilan sa mga pinakadakilang likhang sining na nagawa sa kasaysayan ng mundo. Nagtataglay din ito ng malawak na gintong deposito at bilyon-bilyong dolyar na mga assets. Kumikita rin ang simbahan ng isang malaking halaga ng kita mula sa sektor ng turismo dahil ang Vatican ay itinuturing na isang malayang lungsod-estado.